and the milestones we have reached along the way. So let us watch this video and please direct your attention to the screen. Noong 2006, mayroong tinatayang mahigit na 4 milyong mahihirap na pamilyang Pilipino sa buong bansa. Halos kalahati ito ng populasyon ng Pilipinas noon. Bagaman nakakabahala, nararapat itong tugunan ng pamahalaan. Dahil limitado ang resources ng gobyerno upang makapagbigay tulong sa mga nangangailangan, mahalagang masigurong pantay-pantay at talagang nakakarating ng pamimigay ng serbisyo sa kanila. At ito ay magsisimula sa sistematiko at tumpak na pagtukoy ng mga pinakamahihirap na Pilipino sa bansa. Noong 2008, binuo ng Department of Social Welfare and Development ang National Household Targeting System for Poverty Reduction or NHTS-PR na siyang naglalayong tukuyin kung sino at nasaan ang mga mahihirap na Pilipino sa buong bansa. Agad sinimula ng pagpapatupad nito noong 2009 at pinipigay pa ng Executive Order 867 Series of 2010 na nagmandato sa mga ahensya ng gobyerno na gamitin ito bilang mekanismo sa pagtukoy ng mga potensyal na benepisyaryo ng kanilang mga programa at serbisyo. Na ipamahagi lamang ang datos ng NHTS-PR sa mahigit 1,000 ahensya, organisasyon at lokal na pamahalaan para sa pagbuo at pagpapatupad ng iba't ibang polisiya at programa para sa mahihirap. Dahil mahalaga ang napapanahong datos, nagkaroon ng pangalawang nationwide assessment sa mahigit 15 milyong sambahayan. SMTV ko, The Wonders Philippines, and Robert Venture para and sa mas malawakang Congressman Vincent Pbbm. Salamat sa pagboto sa akin, ha. Gaya ng sinauna, masusi ang naging proseso ng pagpaplano. Nandito kami sa DSWD mga kababayan with Pbbm and Herwin Tulfo and President, Vice President Inday Duterte. Dito po. Sa listahan ng 2, in-enhance ang modelong gamit sa pagkakula ng kita ng dyan isang lamang po. sambahayan at tinagdagan ng ilang angkop na variables tayo na lagay? kinalaman sa pagpapatunay ng socio-economic status ng isang pamilya o individual gaya ng katangian ng barangay kung saan nakatira ang isang sambahayan. Isang dekada. Mula nung unang bumaba ang listahan ng field workers upang magsagawa ng house-to-house interviews, muling sinimula ng pangangalap ng datos para sa listahan noong 2019. Mahigit 22,000 enumerators ang nagbahay-bahay upang maabot ang mahigit 15 milyong sambahayan sa listahan ng 3. Siguradong ang pagpaplano ay nakabase sa tagumpay at natutunan ng proyekto sa 2 nagdaang cycle. Isa sa mga pinagdag sa operasyon ng pag-uod ng Barangay Verification Team o BVT. Binaba nito ang nivel ng pagresolba ng mga apela o grievances bilang pagkilala sa mahalagang ginampanan ng barangay sa proyekto ng listahanan. Bagaman kasabay ng pagpapatupad ng proyekto ay ang paglaganap ng COVID-19, madaling nag-adjust ang operasyon ng listahanan upang tumugon sa pangangailangan hindi lamang ng mga sambahayan, ngunit pati ang field workers nito na sila rin naapektuhan ng pandemya. Tunay na mahalaga ang targeting system gaya ng listahanan para sa kasalukuyang cycle, ang listahanan 3, hangad ng DSWD sa pamamagitan ng National Household Targeting Office at National Household Targeting Sections sa field offices. Na ito ay may bahagi at mapakinabangan na rin ng mga partner nito sa pagpapabuti ng Mamaya mga kababayan na, makinig muna tayo. Mulyapin at kapaspalan ng mga Pilipino. Makinig muna tayo mga kababayan na sa nagsasalita. Then explain ko sa inyo mamaya. From its inception to the gradual progress of the project, truly Listahanan has come a long way. But we are not stopping here. Through this project, we see a brighter future for the poor families who benefit from the government's
social protection programs. And indeed, Listahanan has been a very effective tool in uplifting poor families from a life of poverty to a more decent future. This afternoon, we are honored to welcome those who are proof of how Listahanan has helped in identifying families deserving of social protection and support. Representing the Philippine Health Insurance Corporation, or PhilHealth, may we welcome on stage its OIC President and Chief Executive Officer, Attorney Eli Dino Santos. Good afternoon po. To our Honorable Secretary Erwin Tulfo, Yusek Vilma Cabrera, Undersecretary Sally Navarro, Assistant Secretary Irene Dulao, Ganda lang dalawa. all the undersecretaries, all the assistant secretaries, all the directors, assistant directors, employees of DSWD, to the representatives from the Academe, from the Adamson University, from Ateneo de Manila, from Centro Escolar University, from Polytechnic University of the Philippines, from University of Santo Tomas, from Far Eastern University, from our partners, from our development partners, from the World Bank, from the Asian Development Bank, from the Food and Agriculture Organization, from the UNICEF, from the World Food Program of the UN, our partners, the local executives, my dear PhilHealth family, guests, ladies and gentlemen, magandang araw po sa inyong lahat. It is our privilege to be with you all today. We wish to thank the organizers for today's launching of the Listahanan 3. We in PhilHealth are grateful for our partnership, for we are able to make use of the Listahanan to enlist poor Filipino families in the National Health Insurance Program. Using the Listahanan, PhilHealth is able to speedily cover vulnerable families in the country who needed financial risk protection. PhilHealth is saved from the long process of identifying, assessing, and validating those who deserve to be enrolled in our indigent program. We truly believe in the integrity of the Listahanan, taking into account the tedious process it has passed through. We know that these data were collected through a comprehensive, objective, and transparent house-to-house assessment. We are confident that those who are enlisted are only those deserving families that should benefit from the government support. At the start of our partnership, PhilHealth initially covered 4.61 million indigent members, and the number rose gradually. To date, there are 12.17 million members registered under the indigent program. These members and their qualified dependents are entitled to a wide range of PhilHealth benefits such as inpatient, outpatient services, and Z-benefit packages for selected catastrophic conditions. Similarly, they are also entitled to the Consulta package, PhilHealth's primary care benefits for early detection and prevention of diseases, which they can avail of from the chosen providers. We are also very proud with their coverage as priority in our walang dagdag bayad or no balance billing policy in government facilities or selected private healthcare institutions. With the NDP, indigent members go out of the hospital without paying a single centavo. We consider the indigent program as the heart of the National Health Insurance Program. Through this program, we are able to see the real essence of social solidarity. The National Health Insurance Act of 1995 itself mandates that priority of the needs of the underprivileged, sick,
elderly, disabled, women and children shall be recognized. Likewise, it shall be the policy of the state to provide free medical care to paupers. This noble mandate is translated into our action. PhilHealth had paid more than 204 billion pesos for the hospitalization of beneficiaries of the indigent program from 2012 to date. Imagine how many lives have actually cost of this current. Some may think that we are fortunate, but we think otherwise. We are more fortunate because of the opportunity to have a part in uplifting the conditions of the destitute. First and foremost, we are working to help other people uplift their lives. We are here to serve the poor, the vulnerable sector, who needed help from the government. But PhilHealth will not be able to realize its mandates without the support of our partners like the DSWD, who have been tirelessly working to continuously refine the listahanan. You have been an instrument for us to effectively execute our vision and reach the vulnerable sectors of the country. And with that, our hats off to you. Let us continue to do great things for the benefit of our people. Let us continue working with each other to fulfill our respective missions. As Mother Teresa once said, I can do things you cannot. You can do things I cannot. But together, we can do great things. Again, my heartfelt gratitude for this partnership. Maraming salamat po sa ating lahat. Thank you very much. That is Attorney Santos. Maraming salamat po for your kind words. We at Listahanan and the DSWD as a whole continue our commitment to working alongside with you, our partners, in serving the nation. Once again, maraming salamat po. And we also have here with us Attorney Ryan L. Esteves, DPA, Officer in charge of the Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education or UNIFAS, to give his message of support. Please give him a round of applause. Dito, Good tol. afternoon, everyone. Sampung pamilya. On behalf of the UNIFAS Board and the Commission on Higher Education Chairman Dr. J. Prospero de Vera III, and the UNIFAS Secretariat, we congratulate DSWD for the launch of the Listahanan 3.0. You know, the existing DSWD's Listahanan 2.0 had been very vital in identifying students requiring financial assistance in tertiary education. It is one of the core reasons why the policies in RA number 1091 for the universal access to quality tertiary education are translated into actual successes. Chair Popoy de Vera and I personally witnessed during our visits around the country how government programs such as the UACTE significantly help the grantee's life, making it possible to have a brighter or brightest future. The tertiary education subsidy program has changed the lives of millions of Filipino students by giving them the chance to finish their studies, equipping them with a degree to start their careers for themselves, and eventually give back to their community and country. We thank DSWD for giving this Listahanan 2.0 and eventually this 3.0 ma'am. As part of the social development cluster, the UNIFAS will continue to work hand in hand with the DSWD and our partners in ensuring that Filipinos get the best quality of life they deserve.
We look forward to using Listahanan 3.0 to ensure that the most deserving students are given assistance and a sure chance of having a matatag, panatag, and maginhawang buhay. Maraming salamat po. Mabuhay ang DSWD, mabuhay ang Ched Unifast, mabuhay ang kabataang Pilipino. Thank you very much, Attorney Esteves, for your very inspiring message. At continue tayo mga kabayan. At Let us now go to our last representative, also another end user of the Listahanan database, from the Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps. Here is Mr. Alnair Israuro Espinosa, the OIC Chief of its Beneficiary Data Management Division, who will deliver their message of support on behalf of 4Ps National Program Manager, Gemma B. Kapuhi. papapil dito. Sa mga pagpapalang araw sa lahat. Sa mga katawan ng mga development partners, media, local government units, mga kapwa lingkod bayan, at katuwang sa pagpadalay ng servisyo dito sa DSWD, lalo pamunuan ng DSWD, magandang hapon sa atin. I-distribute na ng babae. Ang aming national program manager, Director General Kapuya, isang karangalan ang pagharap ko dito sa inyo. Sa pasyon ng Magkaiba talaga pag iPhone, sobrang lina ng iPhone yun. para magbigay ng mensahe ng suporta sa listahanan 3. May ganyan ba Una sa lahat, binabati ko ang NSPO, tumatagumpay ang paglulusad ng listahanan 3 na may tema, bawat bahat magkakasama sa kaunlaran. Ngayong araw ito. Aming pinapahayag dito ng listahanan ng standard targeting system na siyang pinagmumulan ng mga potential beneficiaries ng programa. Bagay sa Ang 4Ps bilang isa sa mga end users ng listahanan na siyang pinagkukunan ng mga mahihirap na sambahayan ng beneficiary ng programa ay lalong pinaktibay sa pagsasabatas ng Republic Act 11310 noong 2019 na kung saan sinasaad na dapat ang bawat beneficiary ng programa ay magagaling sa listahanan. Diyan lamang kayo mga babae na tambay muna kayo dyan. Makinig muna tayo. Sa paglunsad ng listahanan 3, ang mga natukoy na mahihirap dito ay siyang pagkukunan ng mga programa ng bagong pamilyang magiging beneficiary ng programa. Sa layuning pangkaunlaran, ang isang pamilyang natukoy ng listahanan na itawid ng 4Ps tungo sa online na pamumuhay ay isang kwentong tagumpay ng gobyerno, hindi lang ng DSWD. Dahil naging katuwang kayo sa inaani natin ng mga aktyon lang noong nagdaang panahon simula ang listahanan 1. Yes, po, Tita Lumit. Sa pamamagitan ng listahanan, mas naitutuon natin Nakalagay siya sa listahan, tapos darating po siya. ang mga programa ng gobyerno Para po sa sa mga pamilya at sambahayan Ma'am Lolita na higit na ang kailangan. Si Tita We are Lolita breaking Salas. the cycle of generational poverty, one family at a time. Ika nga ni Debbie Hall. Ang tagumpay na ito ay aming kinagagalak at nagmamalaki. Sa idudulog ng listahanan 3, na bagong sambahayan na mahihirap na maaaring mapabilang sa 4.4 milyong kababayan natin na may ahon na sa kahirapan, lalo lang tayo sama-sama at pagtuloy sa pagtutulungan. Muli, mula sa 4Ps, pinapabot ko na Antayin natin si Secretary Erwin Tulfo. Darating po siya. Tumuloy-tuloy po tayo na makapagtagumpayan ng ating mga estudyante. Padayon po Nagmi-meeting pa daw, pero antayin po natin. Thank you very much, Mr. Espinosa. To our esteemed partners as well for utilizing the Listahanan project for the growth and benefit of the poor Filipino families. And as a sign
of our appreciation, we base are sa kanilang datos, presenting mga these kabayan, plaques sa to you. 2019, May we call on Yusek Vilma Cabrera, 5 out Yusek of Sally 10 P. typists, Navarro, mga Director kabayan, Zel is Obisorgan, may and hindi Assistant naman Director kailangan Attorney ng Valder H. Has to tulong ng man gobyerno. the plaques. At 17% naman sa total household solo parents. Mga solo parents, magandang araw ha. At 78% talagang kauna dito yung solo parents na talagang These plaques of appreciation are awarded to the Philippine Health Insurance Corporation, the Commission of Higher Education through the Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education, and the Pabahay Filipino Program for their continued support to the listahan project as its database and users for the implementation of their social protection programs and services. Given this 23rd day of November 2022 at Crown Plaza Manila Galleria, Quezon City, Philippines, signed Mona Lisa O. Disordered, NHTO Director 4. Marami po nirelease ng government ng mga ayuda. Magkakaiba yung version, magkakaiba yung pangalan, pero magkakaiba yung DSWD mga kabayan. At ngayon, nagpatuloy din yung nakaraan. Sumatandaan natin, nag-resist yung Marcos dahil nga yung party niya doon sa Miting Malacan niya ang mga kabayan na movie. Di ba kumita po yung mga kabayan, napakalaki ang kinita. Like and share tayo mga kababayan na para makapagbigay tayo ng information sa mga kababayan natin na gustong magpabahay. Gaya nga nasabi ko, paano mag-apply, pumunta po kayo sa NHA ng personal para po maiwas po sa mga scammer. Tayo po natin si Secretary Erwin Tulfo na darating po siya at si Pangulong Bongbong Marcos. Check natin kung darating po mga kababayan. At si Mayor Inday, nagbigay na natin. Nagbigay na po ng opening statement. Pero si Pbbm wala pa, ibig sabihin may titising darating. Hindi, on the way na yata eh. On the way na daw. Maganda yun. On the way na mga kababayan. Thank you very much. PhilHealth, Chef Unifast, and 4 On the way na, on the way na. Sabay tayo sa yung mga bang. Ako pwede bang apply solo parents ako Robert? Pwede po dito yun as per ano kasi nila we are more motivated to continue this Si project. Vincent mga malakas. dito mga kabayan. Yung salamin eh. Possible to have the Based on trust, survey nila, the support, malakas yung and the belief of nakalagay our dito friends in what we believe. 78% Let us know more ng about solo our parents listahan and free journey by pasado watching this video. na maging makatanggap ng pabahay sa government ng NHA dahil napakalaki din naman ng NHA, napakarami, 6 million. Yan, so nationwide po ito mga kabayan. Kaya kung saan kayo malapit, kung nandito kayo sa part ng Pilipinas, kung dito sa inyong lugar, mas maganda kung magtungo kayo at isuko ang iyong sarili. Gumawa kayo ng statement mga kabayan kung talang buhay. Doon nyo kasi parang list ko lang yan susulat kayo at kung bakit kayo dapat mabigyan ng kabayan. So, siyempre, sa 82% mga kabayan nakasulat dito is 82% mga kabayan sa 100 na nag-ano ako, nag-online selling. Online selling pa mine. Interview pa So marami kasi kayong mga nandito mga kabayan. Like si SBTV ko, The One is Philippines, Sir Vincent Damigi, ayan. Ayan sila, ayan. Si Vincent Damigi, at Joshua Corpus. Ayan, si Pabahay, ayan. Nandito sila, SBTV ko, The One is Philippines, Pabahay. At On School Pinoy, ayan. Saka Easy Vlog, ayan. Easy Vlog. So yung na-list na nandito is sila po yung mga media. Actually maraming vloggers ang inipitahan. Halos lahat. Kahit nga yung iba lang hindi po ang mga kabayan naging 4 years. Ako naman, sabi ko, wala ako ng go. So nag-sign naman din ako at nag-start na inipitahan ako. Yung iba kasi nagsabi ng sila pero hindi sila dumating.
kanilang mga applications. Dito din po natin i-record yung mga household conveniences, including yung water facilities, yung toilet facilities, yung social electricity, yung construction materials ng kanilang bahay, including yung mga status. Yung bahay po namin bago po kami naging beneficiary ng Corpus ay mas maliit po kaysa ngayon. Hindi po lahat ng detail ay concrete. Noon po ay bamboo slats pa po yung flooring ng aming bahay at saka mas mababa po siya noon. Yes, Corpus, no? Laking tulong yan ng Corpus mga kabayan dahil kami bahagi ko kami ng Corpus at yung kapatid ko, yung mga anak niya, naging bahagi ko ng Corpus at yung nanay ko dati. Alam nung wala ng high school, so kailangan ma-turnover yung Corpus. Kasi exclusive lang siya sa hanggang high school. Nung nakita ko yung mga households na in-interview namin noon, nakita ko yung condition nila talaga na kailangan talaga ng tubig from those communities. Ibang-iba po yung naging buhay po namin noon. Talagang everyday po kami parang mamumroblema or iisipin kung saan kumuha ng panggastos, pambili ng kakainin, at saka yung pamasahe papuntang eskwelahan, yung contribution sa eskwelahan. Doon sa resort Ito na yan, napakalaking tulong ng programang projects o na programs yan, mga kabayan. Yun nga lang yung iba, Tawid, Pagaki, Soke, na yun sa Corpus, meron ng mga issue, no? outcome, yung Masamantala pagod din, na hindi lahat ibigay ng perfecto ng Obviously, pagkamalin. regional ID officer. Pero lang yung tulong ng Corpus, lalo na sa amin sa part ng Mindanao. I was tasked to Yung government is encode all the household assessment forms. Meron tayong encoders at saka verifiers. Love is powerful. Punta na po ako ay hindi lang dito sa Las basta-basta. So, ang ating mga encoders is talagang tinuturuan natin sila na mag-analyze ng ating ganun mga din ang forms. ginawa namin. Minsan, punta sa amin, bakit wala sila sa talaan. Nag-decide po ako, personal kami nag-apply dito kami. Pero kasama wala ko kami sila talaga na ako requirements pag na kung sila na para binibigay mapunta doon. natin at Doon kami sa makikita kung ano yung kalagayan nila sa tunay na buhay. Natatarget talaga ng listahan yung mga beneficiaries na kapag-dapat po sa mga services. So, di ba yung meron natin? This is the most reliable data. Focus ka This is the only data. So that we will have an accurate planning. We will also allocate budget for that purpose. Hindi galing sa amin, galing sa mga listahanan na pangalan. Doon lalabas yung tulong sa kanila. Ang karamihan doon, wala talagang trabaho at malaking tulong sa kanila, sa mga anak nila, kung anong mga benefits nila doon, may tulong sa pag-aaral ng mga bata. It was really a challenge, especially in the last 2 years with the COVID pandemic. We have the listahan ng 2 na ginamit namin, lalo na noon sa SAP natin na madalian yung pag-determine ng mga beneficiaries. The LGUs were using our listahan ng 2 to get the potential clients for it. So we were able to move fast. Even our regular programs, we are using the listahan to determine sino ang pupwede natin may pasok sa Pantawid Pamilya, sino ang pupwede natin assess for our sustainable livelihood program, and even our unconditional cash transfer beneficiaries. Doon natin kinukuha lahat sila sa ating listahan. Maganda siyang masipan. This is going to be a very good resource or source of data natin in understanding kung sino yung pinaka-qualified at sino yung Ganyan pala yan. I think yun ang isa. social services. And although right now, there are some things that dapat na siyang management, pero pagtulong at pag-participate na yung perfect system would greatly Okay, isang oras na ako. Okay na yun. especially yung pinakalagayan. Malaking tulong ang listahan na isang masisirap natin kababayan. Ito yung listahan na nakukuha at pakita natin ang totoong sitwasyon ng mga hirap natin kababayan. Parang sa amin lang mga kabayan, nakikita nyo ganyan na ganyan sa lugar namin sa part Nag-only namin lang siya ng assistance. Pero yung motivation, naging source siya ng motivation kasi parang merong hope para sa amin. Mahirap kumita ng pera, mahirap humanap ng pantustos araw-araw. Siya yung nagsabi na
meron kayong matutunguhan, you can reach for your dreams. Nakatulong kanya kaputi jay pinagbaybayan ko di eskwela. Amo kumarigligatan ti parents ko. Makita ki sakripisyo do. Dakang natulong dito. Kinti kami. Naggraduara ng mechanical engineering dyan ng Western University. Napapasa ako iti board exam. Tapos po ako ng Bachelor of Science in Agriculture, major in Animal Science. At nag-work po ako ngayon bilang isang guro ng agriculture din. Ang plano ko po para sa aking pamilya ay unang-una, gusto ko makapagtapos po kami lahat ng pag-aaral. Ay mga kababayan, babalik tayo mamaya. Break muna tayo. Ganal na trabaho yung aking mga kapatid. Na-improve po namin yung status of living. Yung nakakatapos lang talaga na ng pag-aaral at trabaho. Yung purpose kasi pagkakalag ko high school sila. Nakapagtapos na yung trabaho na. Kasi na sila. Para iba naman ito. Ay, 18 pala, 18,000, 17,000. Ano yan conditional cash transfer natin yan CCT. Bago naging purpose. Ano nipin? Panahon tayo ni Dito Suliman. Pasalit-salit lang kasi ng title CCT, di ba? Kasi naging bahagi din kami yan. Bahagi kasi na ng office ng araw. Thank you for sharing with everyone that very informative video. At this moment, may we call on the Honorable DSWD Undersecretary for Special Concerns, Vilma B. Cabrera. Honorable Undersecretary for Social Welfare and Development, Sally P. Navarro. Honorable Director of the National Household Targeting Office, Lizelle O. Desorde. And Honorable Assistant Director of the National Household Targeting Office, Attorney Walter H. Rigas, for the unveiling of the cover of the National Profile of the Poor. Nakatabi pa rin tayo mga kabayat sa Padalingan. Tol, katabi ko sa Direk dahil. Hindi naman yung Philippines ko mga kabayan. Wala Direk dahil. Wala Direk dahil. Direk Darilya po, lang po ni Direk Darilya po. Including geographic location, sex segregation, identity and access to various social services. The National Profile is packaged as an advocacy material that is made readily available for the general public. Likewise, the NHTS and all regions shall also prepare a similar document covering their respective regions, which will be shared to their respective partners and stakeholders. Please look forward to that as well. Ladies and gentlemen, let us all witness the grand reveal of the cover of the National Profile of the Poor. Oras din sa Pilipinas na kabayan is oras sa Pilipinas alas 3 yes, meron nakasulat dito sa link mga kabayan kung makikita nyo darating po nakasulat dito ayan And now, to present us the results of the listahan ng dashboard simulation. Let us call on the current Director of Information Technology Management or ICTMS and former Director of the LHDO, Honorable Andrew J. Abubuyo. Director
Andrew is also joined by the current director of the NHTO, Honorable Giselle O. Pisoy. To our beloved and distinguished guests in national government agencies, non-government and civil society organizations, private sectors, the academe, media, and fellow government officials, good afternoon. As the current director of the National Household Targeting Office, the office that spearheads DSWD's Listahanan project, it is an honor to do this presentation with the former director, Andrew Abubuyo. Thank you, Director Giselle. Good afternoon to everyone. I headed the Listahanan back in 2019, and I must say, there were many countless and memorable experiences in the journey of finalizing Listahanan. During a field visit in Basilan, we joined the house-to-house enumeration in a geographical, isolated, and disadvantaged area on foot. It took us at least 1 hour to reach a house up in the mountains, with limited source of drinking water and no electricity. We also visited a seaside barangay where stealth houses are common, separated by bamboo pathways and bridges. This is home for a number of Bajau families. Sites like this makes our work fulfilling, knowing at the end of the project we can tell the story through Listahanan. This is why we are truly excited to finally launch today the product of hard work of the Department of Social Welfare and Development through the National Household Targeting Office. All our field offices, thank you for coming. Most especially the National Household Targeting Sections and all our field workers on the ground who tirelessly brave the various challenges they encountered, including, of course, the pandemic. Since I just came in this year, I have felt these stories to be truly inspiring, Director Andrew. What we are about to present would not be possible without the perseverance of everyone who has been part of the making of this Listahanan. Shall we start, Director Andrew? Okay, if I may just inform our guests today in front of you, to the lead wall, is the Listahanan 3 dashboard. So this will be immediately available to the public after this launching activity through the Listahanan website. This holds the story of what we are about to present to you today. Please join us as we navigate through the national profile of the poor. To all our honorable guests, may we now present to you the results of Listahanan 3. Who the poor are. As you may well already know by now, the National Household Targeting System for Poverty Reduction is a systematic mechanism that identifies who and where the poor are in the Philippines. But at Listahanan, we do not just stop in locating these households. We want to give face to the poor, the vulnerable, and the marginalized. So sino nga ba ang mga mahihirap? When we talk about socio-economic status, one of the first things that we assess is someone's housing characteristics. According to the results of Listahanan 3,
42.9% of the Filipino households' roofing materials, or bubong, are made of strong materials. Strong materials refer to the construction materials made of galvanized iron, aluminum, tile, concrete, brick, stone, or asbestos. On the other hand, 47.7% of the Filipino households have outer walls or haligi made of light materials. Light materials meaning bamboo, sawali, kogon, and nipa. 1.5 million Filipinos households are susceptible to natural and man-made disasters. The major factor is having light materials making up their houses' roofs and walls. This poses a challenge to us on how we can help reduce the risk of these households being subjected to various calamities and disasters that could impact their well-being. 2 out of 5 Filipino individuals are poor. Sa mga nagtatanong dyan kung paano This mag-apply, translates to punta over kayo sa 30 NHA. million poor Ganun individuals po yung out proseso ng of the pag-apply ng pabahay. 67 million individuals nationwide assessed by the DSWD, listahan ng 3. Further, to answer sino nga ba ang mga mahihirap, more than 1 million of them do not have access to electricity. Access to electricity is another important social and economic indicator that listahanan assesses. The regions with the highest percentage of poor households that have no access to electricity are Barm, Zamboanga Peninsula, and Mimaropa. Of these 1 million households that do not have electricity, 908,000 use kerosene as their source of light. A majority of the poor households still use fuel wood, despite more modern means in the preparation of their meals. They form 86.4% of the Listahanan 3 database. Shown at the bottom part is the percentage of conveniences or assets owned by the poor Filipinos. 65% of them have cellular phones. Other assets that many of them own are television, radio, and motorcycles. With this data, it can be gleaned that the majority of poor households prioritize communication, information, and entertainment. Now, let's talk about poverty among sectors. A huge percentage of poor women in working age group are unemployed, which is 78.6%. Working age group are those who are 15 years old and above. 45.2 of the poor individuals are identified to be in the group of dependent age group. These are those who are aged 15 and over 64 years old, while 54.8% of the total poor individuals in the working age are supporting these young and old dependents. For a quick rundown of the poverty among sectors, for children, despite a high case of poverty among them, 69.7% of the total poor children are attending school. The data is encouraging, and despite poverty, a majority of poor Filipino households prioritize access to learning. As to the senior citizens, while they are considered practically vulnerable, since they are physically more frail, 41.4% or 2 out of 5 poor individuals belonging in this sector have reported occupation. That's almost half of their number. For the youth sector, 35.6% of the total poor youth are both not in employment and attending school. It shows that there is a challenge for the youth when it comes to securing jobs. It may or may not be due to having relatively short work experience.
Director Rizal, other than those we have presented, our listahan and 3 dashboard also highlights stories for poor farmers, fishermen, persons with disability, solo parents, indigenous peoples, and the Filipino who already receive assistance from social protection programs. That's right, Director Andrew. This is how comprehensive the Listahan 3 database. And these are just samples of the scope of data that our stakeholders can request from the National Household Targeting Office. Concerning our farmers, mixed crop and livestock farm laborers, crop farm laborers, and corn farmers constitute the biggest portion of the poor farmers in the Philippines. 55.6% of poor fishermen are self-employed fishermen without any paid employees. 19.1% or 36,761 Ma'am May, salamat ha. PWDs Nagustuhan mo who yung are barong ko 15 siguro, years no? old are above and above are Vincent, oh. working. At the household level, Si, ano, si Jake. 530,686 poor households have at least one member who is a solo parent with 346,494 of them Ma'am May, no po, serving as the head congressman of po. their household. At There taga-paypay are po ni Congressman. 4,056,240 indigenous persons that reside in a poor household. They have a higher unemployment rate compared to the average poor household. On a positive note, 82 in every 100 poor households have received assistance from various social protection programs and are recipients of services, grants, and subsidies. We are Joshua Corpus confident po. Ano nyo po, that i-subscribe nyo po. portion will increase upon the launch of Listahan 3. Where the poor are. Now that we have identified who the poor are, nasan nga ba ang mga hirap nating kababayan? Ma'am May. Also on the screen, the top 5 provinces with the highest magnitude of poor households based on Listahan 3 results are shown. The Listahan 3 project was implemented in 81 provinces, 145 cities, and 1,489 municipalities, covering a total of 42,045 barangays nationwide. Again, despite the many challenges faced in this implementation, the Listahan 3 has successfully assessed a total of 15,487,655 households through house-to-house interviews. Out of this figure, 36% or 5,599,091 households were identified as poor. In Luzon, which covers 34% of the poor household, the Camarines Sur province has the highest magnitude of poor, in the cluster of 184,000 total. Followed by Pangasinan and Batangas, with 155,000 and 149,000 poor household respectively. In the Visayas cluster, the lowest magnitude of poor households among the island cluster, with only 24% nationwide share of poor households. However, there is also where the top 2 provinces with the magnitude of poor are located. Negros Occidental records 268,000 total poor households, followed by Cebu province with 220,000 households reported in the area. In the Mindanao Island cluster, which constitutes 2.3 million poor households, covering almost half, or 42% of the total poor in the country. The province of Maguindanao
has the highest magnitude of poor in this cluster with 169,000, followed by Zamboanga del Norte, 157,000, and North Cotabato, 149,000. Once you navigate through the Listahanan 3 dashboard, it will show the total magnitude of poor nationwide per geographic location. You will be guided by the legend on the lower right side of the screen to easily see which region has high and low cases of Mami, poverty. salamat po. More than half, or 70.4% of the total identified poor households are found in rural areas, that is 3.9 million households, while the remaining 1.6 million reside in urban barangays. The graph you see on the screen shows the comparison of percentage of poor households between the rural and urban areas. I would now like to move on to what the Listahanan 3 database tells us in terms of some critical aspects that affect national development. Health and sanitation. To our partners in the health program, ladies and gentlemen, it is reported that nearly 2 million poor households still live in areas where clean water is physically scarce. 1.8 million poor households reported that they get their water from a dug well, which serves as source of safe water of almost half of poor households. Protected spring, peddler, unprotected spring, lake, river, rain, and more unconventional sources. Moreover, the Listahanan 3 results state that 1 million poor households do not have access to a clean and safely managed toilet. That is equivalent to 960,106 poor households that have an unimproved service level of toilet facility or use unconventional ways of disposing wastes, such as open pit, chamber pots, pail system, river, and cat holes. As we all know, having no access to proper sanitation, including toilets, may result in traumatic consequences on physical and mental health, economic development, and the environment. Education has always been a top priority of our government. Among children who belong to low-income households, approximately 2 in 10 do not go to school. It translates to 2.3 million poor children who are out of school. In terms of gender, school participation rate is slightly higher among males than females. Males aged 3 to 17 who attend school comprise 50.6%, while females accounting for 49.4% of all poor children in the same age group. Additionally, Listahanan 3 results shows that school attendance is highest in elementary level, who are usually attended by 6 to 11 years old students. As to labor and employment statistics, unemployment rate among poor individuals in the labor force is registered at 55.3%. This means to say that the employment rate, or the proportion of employed persons to the total labor force, is only 44.7%. Our screen shows the data of poor employed individuals by major occupation groups. As you can see, a huge percentage of them have elementary occupations at 43.8%, while only 1% are in managerial positions. Over to you, Director.
Thank you, Director Andrew. And thank you, partners. As we cap this presentation, we want to call out to you, our partners in social protection. It is now your turn. You have heard their stories through the numbers and figures that we have documented in the Listahan and 3 database. You have seen their faces. You know where many of them can be found. Now the ball is in your court. As bearers of duties in upholding the rights and welfare of our disadvantaged sectors, we encourage you to check out the Listahan and 3 dashboard and sign up through this link on the website. Palagay mo may action. Ay, naka-restricted ka to. Ayun mo. So if you are interested to gain access to the national results, list, names, anonymized, and process data, please contact the NHTO. The DSWD is now officially open to enter into data sharing partnerships with you. Ayun, Our common goal of reaching the goals of the poor, sabay-sabay natin siguruhin walang mahirap na Pilipino ang iiwan. Dahil bawat bahay magkakasama sa kaunlaran. This is the result of Listahan 3. Thank you at magandang hapon sa ating lahat. Thank you very much, Director Gabubuyog and Director Disorder, for that very detailed presentation on the results na listahan ng Kahit And DSWD, of course, pwede thank rin you pala. for your hard work and Kahit pwede rin pala sa dedication and your DSWD efforts in sila this mag project. inquire Working on about this program bahay was made para magamit yung nationwide na DSWD. Thank you very much. For Yes, that, malinaw we mga would like to kabayan. present to you this Pwede rin kayong token lumapit. Ayan mga kababayan, And kahit we call on DSWD, Yusek pwede kayo Vilma mag-inquire Guerrero, tungkol sa Yusek pabahay. Sally At Navarro, yung pwede yung and Kung Assistant meron kayo Director malalapit kayo sa DSWD, itanong nyo po paano ako mag-apply. Kung ako sa inyo, dumiretso po kayo sa NHA kasi nga 100% na maasikaso kayo. Kasi yung mga kakilala ko na nag-apply, nabigyan ng pabahay, sinabihan ko lang sila na wag na silang patumpik-tumpik pa, wag na tamat-tamat, pumunta ng NHA para makapag-apply ng application. Pag natamat-tamat kayo, walang mangyayari sa buhay nyo. Antayin nyo yung bayabas na malaglag sa mga plato nyo, hindi kayo magkakabahay. Ang sinasabi ko sa inyo, pumunta kayo sa NHA. Kasi kung hindi kayo mag-e-effort na pumunta ng NHA, hindi kayo magkakaroon ng pabahay. Walang libre ngayon ng babae, pumunta kayo ng NHA. Wala pong Lagi ko sinasabi, mag-effort pumunta ng NHA para magkabahay po. Ang ginawa lang namin is sumulat lang, gumawa lang kami ng letter na maglaban kami hard-working code and newest director Giselle O. Director Giselle O. Sorte. To the Listahan of project. Under her wing, we're able to finally launch this very meaningful program. We are sincerely grateful for your inspiring leaders. So, dito ulit sa Maynila. So, ganun po. Year 2012 hanggang ngayon is walang marinig bahay. Kaya isa kami sa mga bayan. At siyempre, pala rin yung requirements natin is Hindi po ako nagagalit mga kababayan kasi nga yung iba, gusto nila pa-PBM lang kayo. Ang sinasabi ko, mag-apply kayo sa NHA. Huwag kayong papaloko sa mga scammer kasi merong mga scammer na ipipm kayo na magpapakilala na nasa NHA sila o DSWD. Kung ako sa inyo, pumunta kayo mismo sa NHA. Yung National Housing Authority, kahit sa DSWD pumunta rin kayo, itanong nyo paano mag-apply ng pabahay. sinasabing gusto mo ng bahay. Ano ang NHA?
NHA, National Housing Authority. Wala doon. I-google nyo mga kababayan na. Check nyo po. Ma'am Angela, yan, support. Ayun, salamat po. Ma'am Carolina. Sa ating pangalawang channel, mga kabayan, Daddy Robert. Nag-apply na ako, pero tatawagan lang ako. Hindi pa ako tinatawagan. Ako nag-apply na ako ng pabahay, hindi pa ako tinatawagan. So, hindi ka pa tinatawagan. Ako naman, nung nag-apply ako, na-refer ako sa Rizal. Pero wala pa yung final decision. Oo. OFW, dapat, kung nasa OFW ka, Hindi pala makakarating. utusan nyo yung mga kamag-anak nyo na magpunta sa NHA or DSWD. with the President in Malacanang. But nevertheless, Kasi lahat tayo walang bahay, mga kabayan. joining us this afternoon. Thank you po. Kaya pala hindi nakarating si Erwin, mga kabayan, dahil nasa listahan siya. Dito. So dahil di siya nakarating dahil Walang nasa meeting po siya ng presidential meeting, mga kabayan. Mag-effort kayo, huwag kayong matamad-tamad. Punta kayo sa NHA mismo. At 3:30. Huwag kayo mag-PM lang kayo, hindi kayo magkakabahay sa messenger. So yun Magkakabahay ka ba sa messenger, nag-PM ka, tanong mo sa NHA, hindi ka tupagin, magpunta ka mismo sa NHA. Naniniwala ko sa akin, walang magkakabahay pa nga sa messenger lang. na po tayo mga dula. Yes, ako naman. Yung NHA nasa Quezon City sa Circle. Wala kami May Google po, may Google. Kaso humingi kami ng permit. May Google po mga kababayan, huwag tamad mag-Google ha. Nalaman namin na pwede pala mag-apply doon. Mag-Google kayo. Walang magkakabahay sa messenger. Mag-Google kayo saan yung NHA sa Quezon City. Sumakay kayo ng taxi or mag-bus kayo. Itanong nyo sa MMDA saan yung NHA. Lumabas kami na hindi na sayang yung kalating. Walang magkakabahay sa messenger mga kababayan na naniniwala ako dyan. Walang magkakabahay sa messenger. Pero pag nagpunta kayo ng NHA, dalawang bagay lang yan. Magkakabahay kayo or hindi kayo magkakabahay. Kasi nga, ECCI po kayo kung totoo yung mga sinasabi nyo. Baka magpunta kayo dyan, may 3 bahay na kayo. Eh sinabi mo, wala kang bahay. Bakit gusto mo mag-apply ng bahay? Wala kasi akong bahay. Nangungupahan lang po ako. Sabihin mo yung totoo. Huwag kang magsisinungaling. Pagpunta ka kasi doon, may 3 mansion ka. Hindi ka bibigyan ng NHA. Pag pupunta ka doon, may kotse ka. Hindi ka bibigyan ng NHA. Tinitingnan doon yung mga mga deserving na magkabahay. Kaya mas maganda. Baka pumunta kayo doon, may 3 bahay kayo, may 3 apartment kayo. Hindi kayo mabibigyan ng bahay ha. Wag garapan. Kung may 10 bahay ka na, huwag ka nang mag-apply sa NHA. Ibigay nyo naman sa walang mga bahay. Kagaya namin, walang bahay. Yung NHA, pumunta ka mismo sa Quezon City, sa Circle. Hindi nyo alam, mag-Google kayo. Hindi nyo pa rin alam, itanong nyo sa MMDA na guardian ng kalsada sa EDSA. Di ba, traffic? Antayin mo wala yung traffic sa kakamagpunta. Kasi kung sa kayo sa messenger, mag-PM kayo, walang magre-response sa inyo. Doon, mga mababait ang mga empleyado. Doon, bibigyan kayo ng tubig kung wala kayong maiinom. Okay, mga kabayan? Walang magkakabahay sa messenger. Naniniwala kayo? Walang magkakabahay sa messenger. Ma-scam pa kayo sa messenger. Kaya nga, meron na Kasi yung ibang tatamat sasabihin, o ilista mo yung pangalan ko, walang ganun. May kapalit pang load or... Maniwala kayo sa akin, hindi nagkabahay si Juan Tamad. Si Juan Tamad, hindi nagkatrabaho, nagantay lang ng bayabas. Actually, nakadepende ko ang address. Kung ako sa inyo, lahat ng mga katanungan nyo, mag-apply kayo sa NHA, lahat masasagot yung mga tanong nyo. Kung wala kang trabaho, mag-apply ka, para may pamasahe ka, umutang ka muna. Maraming mga babae, 6 million ang babae ni Pangulong Bongbong. Yun yung ano nila. Para kahit pa paano. Ang dami nagtatanong paano mag-apply. Mag-apply ka sa NHA. Huwag kang mag-apply sa akin kasi pag nag-apply ka sa akin, hindi kita tatanggapin. Hindi naman ako namimigay ng bahay. NHA pa kung magbibigay. May mga katanungan pa dyan. May mga katanungan pa sa FB, sa YouTube, may nagtatanong pa ba dyan? Na napag-usapan is kung
yan, yung naka-address doon ka rin i-refer para Ang init ng barong ko mga kababayan, ang init. mag-evaluate sa'yo o yung ano, sasorbi ka. O Ma'am LB, may tanong ka ba? Lina, may tanong ka. Ma'am Emelino, may tanong po kayo. Elizabeth, may tanong po kayo. Tawagan na lang kita mamaya. Gualberto, may tanong po kayo. Edward Chica, yan. Nag-level up na si SP for your team to go. Ayaw salamat po kay Ma'am Maribis. Yun ang nalinaw. At siya po yung nagpa-Gcash. Nagulat ako. Wala akong inopen. Tinatanong ko si Ma'am anong pangalan niya. Binigyan ako ng bag. Ginawa niya sa akin. Masalubong ko kay Mrs. May bag na pala. May pagbili ka ng ano. Baka may barong. So, baka may pag-atas dito. Yung nasa action natin, nabibili tayo ng barong at namili tayo. May pabaon. May souvenir sila. Hindi, mga hindi ko alam kung ano yun. mga nito, mga souvenir ko ng DSW. Tapos yung bag is kakaiba. Pang babae yata. Babae ba? Mga kababayan. Pang babae ba to, Tol? Wala, may iPhone. Baby yan. Ha? Baby. Listen. Kaya? May iPhone. May iPhone. Nasaan yung sa'yo? May cellphone mga kababayan. Wall of commitment at the right side of the stage. So ang laban Pero naman may cellphone. Mayor, Municipality of Calawag. Erwin Demonio Navarro. So ito yung laman na kabayan. Hindi ko alam pera. Wow, nakabarong. Ma'am Lucy, ngayon lang ako magiging tao. Bukas, mukhang Manila Bay na naman tayo. Hindi, ano yung napinay ng DSWD. Salamat po DSWD sa inyong pasalubong sa amin. Ma'am Lucy, anong araw pwede pumunta? Mondays hanggang Fridays. Anong oras? Maagahan nyo, alas 7, nandun na kayo kasi maraming pumupunta doon. Ano pa mga tanong nyo na pwede kong sagutin? Nag-level up ko sa SP, salamat sa inyo. Ngayon mukha akong tao, bukas mukha akong aso. Ito yung context niya mga kabayan. Sabi ko, bukas, legal business. ngayon mukha kaming tao, Role of the bukas local mukha kaming aso. unit at project finance at political role at Kasi magkakit tayo sa Manila Bay eh. Hindi, ngayon lang naman mga kabayan. Kasi nga, yung dress code dito nakabarong. So in-invite kami, SME, magbarong kahapon na DSWD, yun, nagbarong kami. Sabi ko, ang mahal ng barong, bahala ka sa buhay mo kung magbarong ka, okay lang. Sabi ko, nagbarong ako ng kababayan. parang ganito lang sa amin, no? Sa lugar namin, sa probinsya. Idol Eslisan, banda ang mga pag-apply. Sa island, sa syudad namin, sa Northern City, sa gilid ng dagat, ganito. Kung taga Quezon City ka, pumunta ka ng NHA sa Circle. Kung taga Taguig ka, punta ka ng barangay or DSWD. Masasagot ko yung mga tanong. Pero kung ako sa inyo, pumunta kayo ng Quezon City. Kasi mas doon na ganito sila makakapag-apply kayo. May pipirmahan po kayo eh. yung lugar namin. Explain ko mga kabayan. Dahil sa mga nagkakadiscussion na talagang walang pakialam mga kabayan. Kaya nangyari, nagiging ganito yung Explain ko inyo. mga kabayan. Pag pumunta kayo ng NHA, meron kayong bibilapan na form. Isasalay sa inyo kung bakit gusto nyong magkabahay. Bakit malaking bahay. Okay? Ako po si Juan de la Cruz. Isa po akong Pilipino na mayroong 20 anyos na edad. May pamilya, 3 asawa, buntis ng 5 buwan. Ako po ay construction boy. Ako po ay nangangamuhan. At merong minimum na sahod. Yung asawa ko ay walang trabaho. Sana ako ang mabigyan ng pabahay. Ganun po ha. Hindi mag-PM kayo sa messenger. Walang magkakabahay sa messenger. After nyo mag-apply, ibigay nyo ang papel. Sasabihin ng nag-assist sa inyo, sir, i-email ka namin o tatawagan ka namin for the interview. So lahat ng mga itatanong sa inyo, yung nakasulat sa papel na inistorya nyo, dapat magsabi kayo ng totoo. Kasi nagsisinungaling,
nabubuking. Baka nagpunta kayo doon, may 3 kayong bahay na sarili, may titulo pa. Dapat ang nag-a-apply doon, walang bahay na nangungupahan. Kasi baka nagpunta kayo doon, 5 yung apartment nyo na sarili, hindi kayo mabibigyan. Sasabihin nyo wala kayong bahay. Alam nyo na. O may tanong pa na hindi ko kayang sagutin o sasagutin ko na ngayon. At simple kasi kahit nga sa probinsya wala kami sariling bahay. Jan Andrew, lalo nililinis kasi mabibigyan ng mga babae. Yung lupa na tinitirikan is galing pa sa... Ito pa. Kung nasa relocation site kayo, ito pa. Kung kayo ay nasa relocation site at matidemolish yung tinitirhan nyo, 100% nabibigyan kayo ng bahay. Halimbawa, sasalaysay kayo. Isasalaysay nyo na yung mga nagtatanong dyan na ulit-ulit na. 100% nabibigyan kayo ng bahay pagka nasa relocation site kayo. Isasalaysay mo doon. Bakit? Bibigyan ka ng bahay. Ako po ay nasa relocation site. Dinidemolish na yung bahay namin at bintana na lang yung pintuan namin. Susulat mo. Ako po ay 29 years old. May asawa. 3 anak. Buntis ng 3 buwan. Yung asawa ko po ay walang trabaho. Nakatira pa yung 2 niyang kapatid na batugan. Ako noon, sasabihin nung yung papel, ipapasa mo. Receptionist, sa information, ito na yung papel ko, ma'am. Pwede po kayong lumapit After ipasok mo yung papel, sasabihin sa iyo ng information desk officer, okay sir, magantay ka lang ng 1 linggo, tatawagan ka namin. Ito na, tatawagan ka na. Vincent Tabige, ito ba si Vincent Tabige? Yes po, yan. Ano po si Vincent Tabige na siya yung ito. Kaya ngayon, nag-partnership na po siya na DSWD mga bayan para yung asawa mo, sabi mo ito, walang asawa. Opo, wala po. Pabahay, mga bayan. Yung bahay niyo ay nasa renovation site. Opo, nasa renovation site niyo. Nag-start na sila ano bang trabaho mo? hangalap ng pamilya ng pabahay. Ilan ang kita mo? 350 lang sa araw. Minsan wala pang mapasukan kasi na nakatayuan na ng bahay yung luma doon. At walang permanenteng trabaho. Okay sir, itatanong pa. May tricycle ba kayo? Ay wala po sir. May ref ba kayo? Wala sir. May refrigerator kayo? Wala nga po sir. May cellphone Lahat pa. ng interview nila. Meron sir, mga Android lang na 500 lang ang presyo. Basta naman dito Lahat ganun, tatanong, okay, salamat. 5 million. Sana bili yung 500? Antayin mo yung response ng NHA na bukas o sa ikalawa. Ganun po yung nangyayari. Na bigyan. Wala pong nagkakabahay sa messenger. Kung ako sa inyo, pumunta kayo sa NHA. Mag-apply lang kayo ng application form. After that, pag nasa Pampanga ka, pumunta ka ng City Hall. Sasabihin sa inyo kung yung anong mga proseso. Kung ako sa inyo, pumunta mismo kayo sa NHA. Kasi doon walang delay. Yung mga tamad, hindi kayo magkakabahay. Kasi pagpunta lang sa NHA, hindi nyo kaya. Diba? Paano ba sila malilista? Kaya limited. Eto na. At Paano malilista? Eh di pumunta sa NHA, sabihin mo yung pangalan mo. Kaya may papel eh. May papel. Ilista mo yung pangalan mo, magsalaysay ka doon. You need to override all statement why you are the one who's deserving to get the free housing of the government. kahit talagang kahit na po Wala nagkakabahay sa messenger, sabihin ko sa'yo, may
May naningil sa amin, advance daw 500. Walang ganon. Nakauwi ako alas 12 ng gabi-gabi at traffic. Pag naniningil ng 500, application pa lang, layasan mo na. Kasi isang scammer po yan. Tanga po kayo ng trabaho sa amin. Nakaraan. Kulit eh. Dahil alam naman natin mas mataas ang sahod kaysa probinsya. So sa ngayon, part nga ng... Ma'am Lynn Rivera, pag nanghihingi ng 500, isang palma sa pagkukuha niya, scammer na yan. Condominium, isipin ko, napakataas ito mga kabayan. Hindi ko lang alam kung anong exact location doon sa area ng Iloilo. Dahil Mariblog, yes po. Itanong nyo lang sa barangay or malapit na NHA, punta kayo sa City Hall. Tanungin nyo, marami po magbibigay ng information dyan. Ano pa yung mga tanong nyo? Maria Teresa, Belena, sa mga 4Ps, sa DSWD, para makatanggap kayo ng ayuda. Ano pang gusto nyo mga tanong? Habang nandito pa ako, habang nakalive pa ako, magtanong na kayo ng babayan. Yung mga mahirap na tanong naman. Hindi naman katulad sa mga naungupa sa Manila, 8,000, 3,500 pataas. Lorna Villa, sa totoo kami, wala kaming bahay. Nakatira po lang po kami. Kaya nga sabi ko sa inyo, mag-apply ka po sa NHA. Wala po nagkakabahay sa Messenger, pa-PM lang. Mag-effort po kayo. Pumunta kayo sa NHA, mag-apply kayo sa Quezon City. Sa Quezon City, gusto nyo mag-apply ng pabahay po kayo. Quezon City, wala. Kahit nag-ano ako doon, ano naman, hindi. So, sa ilalim na ng ano. Ang pabahay, sa lahat po ng mga Pilipino na walang bahay. Pasay naman. Naniniwala po kayo? Hindi walang ganon. Hindi lang sa sundalo, hindi lang sa pulis, kundi sa lahat ng mga Pilipino na gustong magkabahay. Okay? Pero kailangan may trabaho ka. Kasi yung pabahay, hindi naman libre yan. May babayaran ka dyan. Murang paupa lang. Halimbawa, 300 per month. At least may trabaho ka. I-maintain mo yung bahay. Solo pero meron po dyan. Meron mga pabahay ang NHA, ang ating gobyerno sa mga solo parents. Ano bang gusto nyo malaman? Wag lang love life ha, kasi malilintigan kayo pag love life, may asawa ka na, magbababae ka pa. At good afternoon and everyone, and magandang araw po. Salamat, Jing. Sana Sir, magkabahay din kami. may tanong. Sir, anong ikakaso ko sa nangutang sa akin? 5 taon na hindi nagbabayad na po. Hindi naman po ako abogado. Ano daw ikakaso niya? 5 taon hindi nagbabayad. Hindi na nagpaparamdam. Utang sa kanya. Aba yung alay ko. Ba't nadamay ako sa utang ng kasama mo? Dahil alam nyo, marami ako na interview or marami ako na vlog. Singilin nyo, yun lang ang paraan. Pag di mo siningil, wala na. So, nagpunta nga po ako. Hindi nga po. Ma'am Jerry Dagan, pumunta ka sa NHA. Scammer yung nagsabi sa nila mga kabayan ay malayo sa trabaho, andito yung kamag-anak, andito na kami na business. So, anong ginawa yun sa bahay? Walang ganon. Lahat po nabibigyan ng pagkakataon para magkabahay. Ako saan mga kabayan bahay, binibigyan ng ganon. Kasi nga, bawal ko talaga yun. Pero nagagawa nila. Pero sa ngayon, please, wag na gagawin dahil nga po malaki ang kaso. Senior widow, walang bahay. Pwede ba dahil walang kakayang umupa? Sabi ko nga sa inyo pumunta ka lang kayo sa NHA. Sila po yung mga otoridad para lahat ng mga katanungan nyo masasagot. Ako, nagbibigay lang po ako ng information para malaman nyo. Kung gusto nyo mag-apply, pumunta kayo sa NHA. Ang bilis lang. I think wala yata asterisk. Wala akong pamasa. Wala asterisk yung sa government. Wala akong pamasahe. Wala asterisk, di ba? Wala akong pamasahe. Paano ka mabibigyan ng pabahay kung wala akong pamasahe? Ang tamad mo naman. Sir, wala akong trabaho. May nagbibigay ba?
mag-apply ka. Actually, sa pabahay na Wala binibigyan, akong pamasahe, mag-barker ka sa pedicab o kaya sa mga jeepney actually, driver. sa mga pabahay na nabibigyan ng bon, Pumunta ka sa Cubao, mag-barker ka doon, meron kang 5 piso kada sasakyan. Nesari, ang pogi nyo naman si congressman ang dating nyo. so actually, sa lahat po ng mga kababayan, Congressman, meron mas gwapo sa akin. so, sa lahat po ng mabibigyan ng Ito mas gwapo pabahay, sa akin. nasa Ayan. billion po ito, Mas pogi ito si Vincent Camille. ay wag daw po bumibigyan ka. Ayan. So, good news naman, dahil napag-usapan nila, once na ito ay Ito mas pogi ito. mas pogi ka. Mas pogi ito sa akin. Mas pogi ka. Si Sa lahat Gobernador. naman, good news mga kababayan. Congressman. Lahat po ng Chairman. mamimigyan ng pabahay ng national government, no, with partnership ano bang mga- kababayan ng DSWD and NHA ay Sabi napakalaking nito, tulong po nito dahil Margie Bagasina. maghahanap Kaya nga po, sa inyo. saan yung lugar nyo pag may babae, doon kayo ilalagay. Mga kababayan, napakagandang Kaya nga sabi ko sa inyo, Vilma de Vera, mensahe, mga kababayan. mag-apply lang kayo Sample na sa punta ka sa Cavite. NHA. Kung nasa abroad ka, tawagan mo yung pamilya mo dito sa Pilipinas na pumunta sa NHA, okay? Kahit na PWD ka, kaya Ma'am de Vera, nagigigil ako paulit-ulit kasi meron NHA ba sa Cavite? Kailangan mo na lang is magtrabaho. Pumunta ka sa barangay, itanong mo nasaan ang NHA or DSWD para malaman mo yung NHA. Kung gusto mo naman, dumiretso ka dito sa Quezon City. Agad-agad, mayroong malayo. na gusto mong malaman. Mga ganong issue, marami mga kabayan. Maraming tayo. Sir, anong gagawin ko? Yung asawa ko naglolo ko. Sarili niyo ay Sir, anong gagawin ko? Yung asawa ko, may babae na 2. Abay, problema ko yun. Problema ko yung may babae yung asawa ko. Hindi ko na problema, ma'am. Bahay yung pinag-uusapan natin. Yung iba kasi may issue, hindi natin nung una, Ma'am, ka rin. kaya nga maraming Baka meron ka ng sariling bahay. Magtulay o magkita. Kasi nila lahat mga kabayan, pero marami pa rin mga Sir, anong gagawin ko? mabubuti at maayos. Yung nangutang, hindi pa nagbabayad. Sabi, malay ko. At pati utang mo, ditamay mo ako. Sa ilalim ng tulay or sa doon Ang Florentino sa lahat. about sa mga illegal. Pati asawa na may babae, sa akin yung pinoproblema. Malayo silang nagagawa doon. Ako po 73, mag-apply po sa NHA. Yung anak nyo, papuntahin nyo doon. Member ang magulang ko sa Urban Core. Di ba na award? Mga kababayan nito. Ang good news, lahat ng may mga nasa relocation site, mag-apply kayo doon. Kasi nga yan yung priority nila. Kung nandun ka sa nadidemolish na bahay, kung mare-relocate kayo, mag-apply kayo kasi yun yung prioridad ng gobyerno, yung nadidemolish ang bahay. Dahil zero down payment Tigil ako kanina yung pinapahirapan na. Kumuha po ako, wala po ako nilabas that time. Zero, lang, yung advance payment na sa isang buwan. So, meron po urban data homes, pero hindi po, wala po binigay sa amin. May submit. Siguro sa kabila dahil narinig Sir, bakit ang pogi mo? Totoo yan, meron po. Sabi ko nga sa'yo, may mas pogi sa akin part ito. ng BBM administration, sa BBM. Si Chairman. It should be. Ako si Kagawad. Po, yung sa kabila, ayaw ko banggitin, pero Oy, Ma'am Marisol Sorita. Eva Ponce de Leon. Nasagot ko na yung mga tanong nyo na mahihirap. Hindi rin siya sumusuporta. Mario Loy. Esteves. Sir, paano gusto ko magkabahay? Please help me. Pagkos mga pati ko siya. So yun yung niya. Yung isa naman. Di ba sabi ko pumunta ka ng NHA? Taga saan ka ba, Mariloy? Taga saan ka ba? Kanino ko pina-explain na? Di ba sabi ko magpunta kayo ng NHA? Wala kayong NHA. Pumunta kayo sa Quezon City, sa Circle. Hindi ko lang alam sa mga malaking vloggers kasi sa mas pogi ka po, isog. Wala pa ako ako daw si Dennis Trillo. Sige na, ako na si Dennis Trillo. Ano ba ang gusto nyo malaman? Sir, single ka pa ba?
May asawa na po ako. Para At happily mga kabanya po ay ever after. malawak na pamahayan ng part ng Rizal. Alam niyo Ano ba yan? Tinatanong niyo mga babae? matagal na po, no, since of Paano po kay former magpalista? President Rodrigo Roa Duterte, mga kabayan. Ay Sabi ko sa inyo, pumunta kayo sa City Hall nyo. Pabahay dyan. Sa DSWD, tanong nyo doon. Sa Baras Rizal, mga kabayan. Kasi sa problema doon, Mag-apply kasi kayo, may internet, dahil pipilapan nga kayo ngayon, eh. May pipilapan kayo pumipila pa naman yung lugar na mahina ang signal, requirement. mga kabayan. Kaya ang May ginagamit ng pipilapan iba, kayo. I think Wi-Fi. Higigil ako. Meron silang ginagamit doon, mga kabayan. Wala lang signal sa Ma'am Angelina, sabi ko nga sa inyo, magpatulong kayo, pumunta kayo sa NHA na malapit sa inyo. Kasi kaya sa barangay, doon sa City Hall na pinabibilangan yung lugar. Ako mismo isa sila kasaksi dahil napunta po ako sa Biyahe ni Donnie, Susie, hello. Sir, pakitawagan nyo na ako, OFW. Patuloy pa naman nag-declare. Yun nga lang ang masaktan. Ma'am, dahil ano? nandun ako, kahit ako ino-offer. Ma'am Mariam, sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo magkabahay, mag-apply kayo sa NHA. At yung pag-approve ng mga papel nyo, nakasalalay sa sasabihin nyo. Meron kasing interview yan, pero first of all, mag-fill up muna kayo ng form. Isasalisay nyo yung dahilan kung bakit gusto nyo magkabahay. Sasabihin nyo doon na mumupahan kayo. At wala kayong bahay. Yung totoo lang ang sasabihin nyo ha. Huwag kayong magsisinungaling ha. Sa lahat ng mga sinungaling, nabubuking. Magandang hapon at taga Marindo. Paano daw mag-apply? Paulit naman eh. Paano mag-apply? Punta nga kayo sa NHA na malapit. Itanong sa barangay nyo. Kung tagka sa City kayo, taga-tagig kayo, punta kayo ng Quezon City. Review mo dito sa video na to, binanggit kanina mga kabayan. Lahat nga po ng tao, OFW, o hindi man. Basta yung mayroong kang trabaho dapat. Barb, matanda, kung mag-review kayo dito sa video kanina, nabanggit po yung... Kasi hindi lahat ng nag-a-apply nabibigyan, sabi ko sa inyo. Maging tapat lang kayo, yun ang magbibigay sa inyo ng bahay. Huwag kayong magsisinungaling. Huwag nyo ilalagay doon na wala kayong bahay pero may sarili kayong bahay. Dagat sa Manila Bay, tinatambakan na. Kasi nga... Mamega yung lagi sa gigigil kasi ako eh. Kaya nakapokus sila sa mga provinces. Hindi nakikinig eh. Hindi kayo nakikinig kay Congressman. Sana po makasama po ako sa Pabahay. Opo, mag-apply lang po kayo sa kabayan. Galaw-galaw po kayo tayo. Kaya po salamat po Ma'am Gila. At wala po akong trabaho. At so, siyempre mahirap mabuhay kung walang trabaho. Ako, sabi ko nga, halos lahat ng trabaho na kinaya ko kahit na nakakalakal din katulong sa kalsada, nagawa ko yan sa Cubao. Sa Cubao, kahit na nagkaroon ako ng trabaho, sumasideline pa rin ako sa kalakal, lalo sa We look forward to using this Tahanan 3.0 to ensure that the most deserving students are given assistance and a sure chance of having a matabag, panatag, Maraming salamat po. Mabuhay ang DSWD, mabuhay ang Chen Unifast, mabuhay ang kabataan. dapat talaga hindi lahat na nag-OFW ay may sapat na kakayanan para magpakayo ng bahay yung ibang talagang tama lang para sa pang-araw-araw at para sa anak, nag-aaral at kaya rin utang, open to enter into data sharing partnerships with you. Kapag siya ng damag, isang OFW, katulong. Yung pasto, yan, makasama kami mag-asawa kasi may hirap lang kami wala po. Gilda, ay Bani, sabi ko nga sa inyo, mag-apply kayo sa NHA, hindi sa akin.
po nagbibigay lang po ako ng information na pumunta kayo sa NHA na malapit, sa Quezon City kung malapit kayo dyan. Ba't sa akin kayo nagme-message? Lahat ng cities, Kasi dito sa live, masasabi ko sila, masasagot ko yung mga tanong nyo. ay yung para ng mga kabayan is manatili sa kanilang Pampanga po probinsya saan po or bumalik sa magpapa... kanilang probinsya. So, yun yung kaya nationwide. Sabi ko nga Pabahay. po, kung saan lugar ka, hanapin mo yung lugar kung saan yung DSWD, yung City Hall, itanong nyo doon kung paano mag-apply. Bonjour! Okay? Sa City Hall kayo pumunta, sa DSWD, So, lang, para malaman nyo lahat ng mga information. Kung malapit ka sa Quezon City, may NHA dyan sa Circle. Dumiretso kayo doon. na maayos sa kanila. Dumiretso kayo doon. Pwede kasi... Kasi kung tamad-tamad kayo, hindi kayo magkakabahay. O tingnan nyo, ang daming nag-PBM sa akin. Maganda, pumunta po kayo ng personal dito sa Quezon City. Kung may mga kamag-anak kayo, mas pwede rin kayo pumunta. Or, DSWD-NCR. May nagpapawisan ako eh. Mintiula. So, nandun yung sa Maynila kasi, nandun ang DSWD sa may Mintiula area. So, pwede kayo pumunta doon dahil naging bahagi na po ng NHA ang DSWD. Sa pagtulungan. Ito lang naman, salamat po. Nicole David, Salamat salamat. po ako sa Pabahay. Dito. Sa bahay na nakapagtrabaho. Biyahe ni Donnie. Dani. Rosalinda Taguba. Ed Mendoza. Kagaya po namin, Robert, Kachoy, Nicole. nagsakit. O ano pa ano pa yung mga tanong mo? At Ma'am Glory Joy, magandang araw po. Yan po, lapit na kayo sa nabanggit mga kabayan. Again, sa nabanggit, at hindi lang kasi yung nandito, Ang init na ng damit ko. sa survey nila mga Ang init na kabayan. ng damit ko. So, ang magkakaroon ng bahay dito sa house of 15,000 Carlo Marcio, salamat ha. 625 na bahay o household na na-interview nila. Hindi po ako nagagalit. Nagpapaliwanag lang po ako. Umabot ng 5 million. Hindi po ako nagagalit mga kabayan. I'm just explaining the under everything, okay? Mga kabayan natin at since of 2019. Nag-explain lang po ako, hindi ako nagagalit. So, ibig And sabihin sorry po. sa year of 2019 at ngayon umabot na po tayo sa 2022 is marami pa po ang Hindi po ako makakaabot ng nagagalit, pabahay sir. at asahan niyo po sa inyong Nagpapaliwanag. probinsya dahil nationwide naman ito kaya sinabi natin How nakabukas about po ito Bisaya, sir? sa mga Di ba province sabi ko para sa inyo? kayo ay manatili sa inyong lugar at Pumunta kayo sa barangay. dahil dito Pumunta sa kayo Maynila sa DSWD, sa City Hall na kinabibigyan ng lugar sana niyo. walang Oo, galing, lali, pinapanood lang kita sa vlog mo na ganun ka na. Doktora Helen Tanto. Ang mga mayors Salamat po sa tiwala niyo po sa akin. ng Quezon At Province. hilo po, paano Full support. Mega Enriquez, di po ako galit. Nagpapaliwanag lang po ako. Nakakita po sila na sumusuporta po sa programa. Kasi nga, ang daming nagtatanong, hindi iniintindi yung sinasabi ko. Nais ko rin po pasalamatan ng ating pong O Charles Vizcarra, ano bang tanong mo? Ana Ron, kanina po Palmar, siya ay nagbe-briefing Maribel. na po talaga. Magtanong po kayo, lahat ng tanong niyo sagutin ko. Nakabarong sa video. Ang biyahe po niya ay papunta dito. DSWD po. Ngunit siya po ay Sa tinawagan ng Fortis, ating sa Pangulo Pabahay. at At ano alam pa, niya naman po ano ano yung mga ay katanungan mga niyo? importante kailangan sa pag-usap. Ma'am Villanueva, hindi So, po ako yun po, galit. maraming salamat po. At sa Hindi ako lahat galit, po nagpapaliwanag lang po ako. local government Kayo naman eh. officials na nandito po. Nagpapaliwanag Field nga lang ako offices, eh. ng Hindi naman ako galit eh. Maraming salamat po. Kagabi po Villanueva, marami galit po ka ako po. nakita Hindi na po, nandito papaliwanag sila. lang po ako. Maraming salamat. Galit kayo. Hindi, in-explain ka. Mega Enriquez, salamat po. Good job, salamat. Assistant Director of the National Household Targeting Office, Bebstinho, ano pa, Jocelyn, Florian, Diego, ano pa. for the closing remarks. Ano pang For good SK, hindi mo sinasabi
sasagot tanong ko sa Baler Aurora, meron din ba? Ma'am, itanong nyo po sa barangay or city hall, masasagot po yung tanong nyo. Execom and Mancom members, our honorable guests from the different national government Pwede po agencies, basta walang bahay. the local government Pwede lahat units, po. the NGOs, of course, our development partners, Meron like kayong FAO, requirements, magsasalaysay po World kayo sa Bank, isang and papel. UNICEF, Ipasa nyo pa the sa NHA, academe, doon and po kayo pumunta mismo. media. A warm afternoon to all of you. In 2019, the department commenced a third nationwide Wala kayong household dadalhin assessment that will na identify na the potential dokumento. ID beneficiaries lang po for ang different kailangan social nyo. protection ID. programs. Valid ID The lang. conduct of Valid the house-to-house validation was suspended in order to ensure the safety of the assessors and to adhere to the health and safety protocols set by the government. Although the listahan was criticized and encountered numerous difficulties, we made it. And congratulations po sa NHTO. Babalik ako mamaya mga bayan na. Babalik ako. Babalik ako mamaya. We turned these difficulties as a challenge for us to do better and revitalize our core value in providing maagap at mapagkalingang serbisyo. With this, let me have this moment to express my sincerest gratitude to everyone who has been part of and vital to the success of the Listahan 3. After months, years of your hard work and dedication, we have come to the culmination of our efforts as we officially launch the Listahan 3 results. Thank you for being our partner in championing the fulfillment of the department's mandates to develop, implement, and coordinate social protection and poverty reduction solutions for and with the poor. My earnest appreciation goes to every one of you who never left and gave their utmost efforts. This launching is dedicated to all of you. The launching of the Listahan 3 is an explicit manifestation that the DSWD, with the support of our stakeholders, can do more and better. I'm happy that in this momentous activity, as we mark the beginning of a seamless promotion and protection of the rights and welfare of the poor, vulnerable, and disadvantaged. Indeed, we truly live to our theme, bawat bahay magkakasama sa kaunlaran. Again, from the bottom of our hearts, thank you, and may you continue to be champions of social protection and mitigating poverty. Mabuhay po tayong lahat. Thank you very much for that motivating message. That is my co-director po sa National Household Targeting Office, Attorney Baldur Grines. And that has been the national launching event of the DSWD's Listahan project. Once again, my name is Brian Pineda. And I'm Director Luis Suliman. And I'm Director Lisel Visorde of National Household Targeting Office. Sa listahan project ng DSWD, bawat bahay magkakasama sa kaunlaran. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Again, yung DSWD mga kabayan sa nationwide, kailangan ng DSWD yung lapitan tungkol sa pabahay o listahan ni sa DSWD 2006 nag-start ang listahan ko mga kabayan ngayon naman 2019. So, hindi pa yung tanong dito. At Sir Dino Monzon, Chibok. Hindi ko alam, pero kanina pa yung pinapay. Tinapos na sa babae. I think they put naman po. At napagod na programa yan ng babae ng ating noon. Sa sila sa nabigyan ng babae noon. Ang babae ng babae ng pagkawang babae na buhay kahit na last campaign sa kami sa
regalo talaga sila. Matitibay ang mga pabahay ko sa bayan. Yun yung pinagkaiba. Yung mga previous kasi diba naging issue ang pabahay ng NHA dahil manipis ang pader o yung ano. So yun yung ano na dapat baguhin mga bayan. Ay, Ben! Paglabas dito, magkano ka? Imaangkas ka, Ben? Ha? Imaangkas ka, diba? Mamaya pagkano po. Mga kababayan, gusto mo. Ma'am Nardi, ang ba? Dito paano sa magapin na single business OFW ako? Uy, kamusta ka dyan? Ayan, babay naman ako, kababayan na. Salamat sa inyo. Nakalimutan mo yung ano, pamakdo mo.